Lagyan ko muna guys ng harang. Hi, Trip! Oh, may galop, shout out. Nakasulit yung akala ko tayo, hindi pa ako naka-live. Paano yung smile ko sa camera? Yun pala. Naka-live ka pala. Enchanting, may galop, shout out. Michael Piambao. Hello, may galop, shout out. Hindi ka lang, ha? Asan na yung sisi ko? Sisi! Naka-live ba ata? Hi everyone! Sabi ni Michael. Ala, bakit ayaw na magpunta sa studio? Lagyan ko na, harang ko na. Silipin mo muna yung like ko. Ma'am Enchanting, sabi ni Michael. Yan. Nagkakapi na naman si Trent. Dahil tingnan mo, ang pangit ng ano ko, bakit naka-block na to? Teka na. Lagyan ko muna na background. Tayo na harang. Ang secret. Gusto mo kumanta muna? Habang nilalagyan ko ng background music. See, it's Japan. Good evening.
Sis Chai ata to. Aming admin. Dati. Sisi, kumusta? No, hinay ko ata ni Night ko. Bakit nawala kasi si type ko ulit? Pag hindi ko kasi kapag hindi ko agad na agapan, kinahighlight, night mode. Hindi ko pa nga ako marunong gumamit kayo na. May jacket ka na sisi. Hindi lang kita ng kita. Kumusta sisi? Marami ka na activity kayo natin. Shout out, sis! Kumusta na? Tara, nakanta tayo, sis. parang ako na lang ata yung active sisi. Kayo hindi masyado. Hindi ko kayo masyado nakikita na kay lolo natin. Isa-isa. Basta siguro yung isang oras doon. Sana yung aakit dyan. Ay, ayan Pag na may si Lola araw-araw Sweet. tibay, Oo, ayan. mas Kami na lang pala ni Lola Sweet. Yung laging nagkikita. Yung magka-BFF, Madam Sis Chai. Sis Chai! Andyan na ayan, Lola Sweet. Andyan na si Sis Chai, oh, nagbabalik. Ang pagbabalik. Pero mas gusto mo pa mag-off ng ka. Ma'am Enchanting, thank you. My concern. Oo, hinihintay ko si Sky. Alam mo naman, Lola. Si Sky na lang ang aking nakakasami. Pagdating sa kakantahan, di ba? Kapala na mong si Tress, di ba? Dati hindi naman nagaganyan si Tress. Makapal na. Parang mas gusto ko pa mag-off yung Lola. Nahiya ako dyan sa iyo. Nahiya ako dyan sa iyo, Lola. Ano kaya? Asa na si Sisi? Kung kaya pa ata. Lola, salamat doon sa sa regalo. Sa regalo mo sinend sa akin. Thank you. Hanggang Pasko na yan. Oo. Ang dami. Salamat ng marami. Sino pa kaya yung magbibigay, no? Maaga nagbigay ng pamasko si Lola Sweet. Patutok ng
here. Ayan, baba ko na Lola Sweet. Dali. Sabit ko muna sa stage Japan. Baka sabihin, sinidit pa ko yung mga pinababa niya sa akin. Ayan, tutok na rin. Sa kanyang mga ipon. Lola, ibaba ko na. At yung upcoming premiere. Naawa sa pobre. Maawa sa pobre. Tusugin mo na ako. Tanda na sa tagiliran. Lola, ibaba mo na. Mama Eden Mix Vlog, Nicolao, shout out. Ang ganda. Panayaya ni Stress na umakit na. Kayo din. Kahit hindi kayo kakanta dyan, marinig ko lang yung mga boses nyo dyan. Si Lola Sweet, di ba ba ako napapakit sa live ko? Tagal-tagal na natin sa kay Lulu. Ay wow, sana all. Lola Sweet, oh. Nagkatawag gawa yung tatay natin. Tatay mo na rin ba yan? Sadali. Meron na. Sinabay ko na dyan. Meron na kaya. Lola Sweet, oh, sana all. Yung ninong mo. Hindi mo pala siya tatay. Ninong na. O sige na nga. Dahil gawin ka na lang. Gawin mo na ng ninong ikaw. Ay, yung pasto. Pwede ba yun? Yung itawag ko sa iyo ay ninong na. Ninong munging. Ganun. Andyan pala si Ninong. Salamat sa pagbaba. Ninong, yours ay. Opo, mabait yan. Lalo pagtulong. Tayo, akyat na tayo. Kantahan mo si Lola Smith. Magaling niyang kumanta, Lola Sweet, di ba? Ninong mungi. Pakita na nga lang ako, kahit hindi ako maganda sa maganda lang ako, silver. Maindiyan. Gusto dyan. Babalik na ba ako? Babalik na ba ako dyan, mga Eden? Babalik na ba ako dyan? Uy, tayo, anong request mo? Kakanta na si Tress. Kasi baka mamaya mag-run out pa. Ayan, salamat tayo. Ikaw yung nagbaba. Ikaw din yung tumusok sa nakapin. Thank you. Sana always see. Nagtitinda ata si tayo doon sa may simbahan. No. Titinda ka tayo tuwing gabi. Umuwi na ba si Jeanette? Kasi parang hindi ko nakikita na sa live. Sa sunod na taon na lang, baka naman busy ka pa. Oo nga, Lola. Oo nga, Mama Edith. Babalik pa ko doon sa taba ko. Alam mo naman, nagpapatunaw si Tres ng taba. Fixing broken heart. Ano ba yan? Fixing a broken heart.
salamat Nino. Quezon City, ayan, ito talagang hinihintay ko. Ganyan talaga yung gusto ko, yung pagdating, hagdan agad yung hinihingi. Diba? Big love shoutout po sa 8 eyes na naandyan, sa 8 million viewers. Thank you, thank you. Big Sky Between. Ang ganda-ganda niya kanina, Lola Smith. Sa kanyang live, blooming na blooming ang halata. Ano? Maligaya ang Pasko ba? Ma'am Ann, andito ako sa our Christmas tree is up. Yan. Para Ma'am Ann, Tusok 91. Mamaya na ako mag-comment kapag hindi ko nalimot. Hi, Madam Audrey. Anak ko. How to be you po? Bakit ang ganda-ganda mo at ang blooming mo? Madam Sisi in love, charot. Sana all. Shout out everyone, Ganun talaga dapat. ate! Inaantay ko si Sisi Babana. Sisi Babana, shout out to Chocolate ASMR. I'm here already. Kasi gusto niyo Sino yun? Si Arari? Hindi. Yung friend ko na Indiana. Ay, wow. Inaantay niya akong kumanta sa live ko. Sabi ko, dito ako magkakanta sa'yo. Niyaya ko siya kanina. Oh. My turn. Ano yan, my turn? Mister. Sir, sis enchanting, sir. Shout out everyone. Ayan. Tita Edan, shouty. Ayan, ang ingay dito sa bahay. Naririnig ba dyan? Wala naman sisi. Sa akin yung electric fan ko maingay. Naingay dito sa bahay. Nag-uusap-usap sila sa... Sana all. Nag-uusap-usap yung ihahanda ata sa Pasko. Sa Pasko, Oo. sana all. Nag-uusap-usap sa panghanda. Nung nakaraan pala, no, lagi akong nawawala ng kuryente. Buti na lang naiwan si Sir Sai kasi ikaw hindi ka makaakyat kasi nga, di ba, walang hagdan. Oo. Buti na lang si Sir Sai andyan. Siya yung nag-indive. Pag ganun sisi, pag iniwanan yung live, yun na lang, nawawala na lang siya ng pusa. Oo, mawawala naman siyang pusa. Kasi wala na tao eh. Ganun pala yun. Asa na si Tay? Bigla si Tay nawala pagdating mo. Hindi na siya nagpakita. Nagpunta siya kanina sa live ko. Nagpunta siya kanina sa live ko. Inano lang ako. Binash lang ako. Talaga ba? Nagpunta lang siya para mang-bash. Ang galing ng tatay natin. Favorite niya na ngayon si Lola Smith. Alam mo ba siya yung nagbaba ng upcoming premiere ni Sana Lola all. Smith. Tapos siya pa yung naunang nag-thumbs up. Sana all tatay Diba? Doniba. Ninong daw siya ni Lola Smith. Ninong. Ayusin ko nga mo. Nakaidlip ako sa live you bituin. Nino? Sana all. Di kanina. Nandun ka ate sa live ko kanina.
Saan si si Anthony? Tambay na. Okay, ate. Thank you sa patambay. Si Ewan ko, asan kaya? Busy ata. Busy Sabi yata. ko. Busy. Ayan, mega. Tatanong si Bunso kung sino daw yung co-host ko. Si Sis is yan. Yung kanina. Sino? yung na-meet ko? Hindi, yung bunsong babae. Ah, Kadarating lang nila pumunta dito sa bahay. Hi, Kuya Ayun. Zoom! Nag-nail polish ako. Hindi naka-type. Wow, sana all may pa-nail polish. Ako may nail There's polish Zoom! ako, hindi Akit ko na there's mabuksan. Zoom! Hindi ko siya mabuksan. Gusto ko ng iba to. Yung alin? Yung manicure ko, oh. Hindi ko siya Ay, mabuksan. wow. Binili ko pa naman, bagong bili. Inaano yan, Sisi? Ginaganon-ganon muna. Oh, bago buksan. Oo, rinabrob. Pinapagulong-gulong muna. Pagulong ko siya sa ano. Kuya Zoom, Merry Christmas. Baka naman, pamasko namin dyan. Charot. Nasa Pinas si Sir. Nasa Pinas siya. Sir Zoom, akit na Sir Zoom. Kanta tayo. Kanta na kayo mga beautiful. Inaantok na ako. Tagay ako ng ano para mamamas ko ako. Hindi bagay dito sa ano ko. Hindi bagay sa headset ko. Charot. Merry Christmas. Thank you po sa pasilip sa... Oo naman, always. Tanggalin ko na lang kasi pangit. Kaya lang hindi ka namamansin, Kuya Zuma. Every time I went to your live stream, you always ignore me. Ganon? Ini-ignore ka ba ni Sir Zoom? Ni-ignore niya ako. Hindi ka lang niya nakita siguro. Ignore niya ako. Ay, nasa Pilipinas pala. Sana ako nasa Pilipinas. Oo, nasa Pinas siya. Nasa Pilipinas. Withdraw. Shout out everyone for million viewers. We are waiting for our CC Anthony and to those who joining to our live stream. Sis Babana, English where are girl you? Mas bleed ako ah. Si Arari. Arari also, where are you? Iniwanan ko sila sa live ko. Sabi ko, jump sila dito sa'yo. sabi ang bastos naman na nag-live ay iniwanan. Tapos magkikiat-kiat. Mahina ang net dito sa amin. Ayan, sabi ni Sir So, mahina daw ang kanyang net. Punta ka na, Sisi. Ayan, still watching, Ma'am Anchanti. Nag-mute na ako, Sisi. Kakanta na ba ako? Wala pa ako nakahanap na ano. Wala pa ako nakahanap na kakantahin. Wala. Lola Sweet, anong request mo? Yung kanta natin dito, walang pagbabago. Di ba, Sisi? Ayan, maghanap mo na si Trell. Mahinga. Nakamute pala ako. Panay ko kwento. Kanina ate, nag-live ako katapos pagdating ko dito sa bahay. Tapos, tawa na nga kami sisters kasi isa lang yung tao ko. Siya lang talaga. And then, tapos after mga 40 minutes, dumating sila. So ayun, kailangan ko na rin mag-end. Kaya lang, inexacto ko lang naman hour in 30 minutes. Tapos, dumating nga si Sis Babana. Sabi niya sa akin, Sisi, I miss your singing. Sabi niya. So, sabi ko sa kanya, join siya dito kay Sis Stress. I-connect niya muna si Sis Stress. Tapos, iniwanan ko sila. Sabi, sige, bye-bye na.
Pasaway. Nangiiwan ang mga viewers niya. May anim pang tao iniwanan. Sabi ko, jump tayo kasi stress. Mahina dito sa probinsya. Enjoy lang kayo dyan sa taas. Basta na all. Saan pamasko namin? Kuya Zoom. Salamat po. Pamasko. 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 Oh, may aso? Sige, Sisi. Mag-mute na ako, Sisi. Sige, kanta na ang catch. Kahit ano na lang. Oh, nasa labas ako. Eh, sabi ni Lola Sweet. Babalisan ko. Diyan si Bruja. Tay, grabe ka. It's late in the evening. She's wondering what clothes to wear. She puts on her makeup and brushes her long black hair. And then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Yan si Bruja, grabe ka tayo ha. Taway ka. Huwag kang ganyan tayo. Ang nakikita mo naman na ang ganda-ganda. We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady was walking around with me, and then she asked me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Thank you, Tutu. It's time to go home now, and I had an aching, so I gave her the car keys, and she helps me today. And then I tell her as I turn out the light, I say that my darling, you will wonderful tonight. Oh my darling, you were wonderful tonight. Ayan, back to you, Sisi. Si tatay ang bad talaga. Bruha talaga, tay. Kanina ka pa sa akin ha. Charot. Kaya nga eh. Grabe siya. Kabaliktaran daw yung Sisi. Kabaliktaran. Yung Bruja ay napakaganda. Nagkulot-kulot pa naman ako ng buhok ko, tapos sinawag mo lang akong bruha. Charot. Ako din, Sisi, yung buho ko ang iksi na rin. Hanggang balikat na lang din. Nagpaano ako ng Putulin mo, iksi Sisi. ng buho.
Oo, kasi Pinaputulan mo? panay nalagas. Oo, Oo, ganun panay nga lagas din kasi. sa akin. Kaya nga pinutulan ko kasi panay laga sa akin. Alam mo ba, every time na naliligo ako, ang daming buhok talaga as in. Mm. Parang ano, meron naman siyang lumalagas ngayon at least kahit papaano nabawasan siya kasi nga hindi nape-pressure yung buhok ko. Mm. Hahaba na lang to next year. Sa akin nga mahaba na naman oh. 'Di ba? Humaba na naman siya. Mabilis humaba yung buhok ko. Ako din. Kaya okay lang din na pinaiksian ko. Shout out sa lahat na nandiyan sa baba. Ate, tita Edan, tatay Toniba, Kuya Zoom. Siya, ano bang kakantahin natin? Try ko tong kantahin. Kahit hindi ko alam. Mag-mute na ako. Sige. Ayan, shout out. Grabe yung microphone ko. Sobrang yung tunog niya. Sa sobrang tagal na hindi ginamit. Ayan, shout out everyone. Pasensya na kayo, hindi talaga marunong kumanta. Ano lang ako, lang. Bakit parang nabibingi ako. Nabibingi. Ano mo sisi kung may background music ako, ha? May background music ako, sisi. Meron. Meron sisi. Sana bininta mo yung hair. Nakatago, ate. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo. May minamahal at minamahal ako. Nang makilala ka, buhay ko'y biglang nagbago. Ako'y nagtataka, puso ko'y litong-lito. Bakit nga kaya isang puso natin? Di naman natin maaaring hatiin. Sana dalawang puso ko may reserba sa isa. Kung sino sa inyo sana dalawang puso ko para dalawa sila. Pumili sa inyo. Paano bang tukso na di ko kayang matalo? Isip ko'y lito, walang mapili sa inyo. Sabi nga nila, di maaaring magpantay pag-ibig sa dalawa. Kaya tanong ko lagi ay, bakit nga kaya isang puso natin? Di naman natin maaaring hatiin. Sana dalawa ang puso ko, mayroon para sa isa. Kung sino sa inyo sana may reserba na isa. Hindi na sana kailangan pang pumili sa inyo. Ngunit kung isa sa inyo'y mawawala, di magkakaya, ang hirap na madarama. Darating din ang araw, pipili ako kung siya na nga o kung ikaw. Sana dalawa yung puso natin. Charot. Para ako nga ako. Kanina, kausap ko si Ricky, sabi ko kay Ricky, sabi ko, sana dalawa yung puso natin. Sabi niya sa akin, bakit?
sabi niya sa akin, bakit? Sabi ko, para gusto ko, maghanap ulit ng iba. Charot. Pero ayaw kitang i-let go. Grabe siya, Lalo sa akin oy. siya ba? Sana. Ayun, natapos na. Ayun na nga. Ano naman, di ba? Alam mo, nakakamiss yung mga old song. Parang kaninang umaga nag-ano ako. Parang ang sarap pakinggan yung mga old song ba na. Yung parang yung high school life ka na, yung andyan yung may crush ka, tapos hindi mo maano, yung hindi mo yung may crush ka, tapos hindi mo masabi sa kanya. So, idadaan mo na lang sa kanta. So, parang may naririnig kang kanta na masakit sa puso. So, parang, dalang-dala ka. Sabi ko kanina kay Ricky, alam mo, ang sarap makinig ng mga music na mga old song. Kasi naalala ko yung mga old days ko. Yung may crush ako, tapos hindi ako crush. May crush ako, tapos hindi ko masabi sa kanya na crush ko. So, parang idadaan ko na lang sa kanta. Ito para sa ganito, para kay ganito. Di ba? Ay. Yung ganon. Asan kaya si Sisi KSA? Parang gusto ko pa ganitong usapan. Nandito si Sisi KSA. Sige, back to you, Sisi. Ay, tapos na ba? Hindi pa nga ako nakapaghanap ng kakante. Tapos na yan. Ito na lang. Ayan, done watching na po, Ma'am Ann Queen. Enchanting. Ayan, nakarelate din ata si Mama Edie, no? Tawag-tawa siya. The last tweet ay, Sisi. Nakarelate din ata, oh. Excuse me. Into rain, it's so late. Here we are at the crossroads once again. You're telling me you're so confused. You can make up your mind if there is meant to be. You're asking me, but only love can say, try again and walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray you'll have a change of heart. But I can make you see it's true. That's something only love can do. In your arms, the town is breaking. Face to face, in 1,000 miles apart. I tried my best to make you see there's hope beyond the pain. If we give it now, if we learn to try, but only love can say, try again and walk away. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray I'll have a change of heart. But I can make you see it's true. That's something only love can do. Nakatulog na si Tony. Nakatulog na Lola. I know if I could find the words to touch you deep inside,
keep our dreams just one more time. So let this be our last goodbye. But on the love kisses. Kailangan ko ata ng pampadulas. Parang ano yung aking lalamunan. But I believe for you and me, the sun will shine one day. So I'll just play my part and pray I'll have a change of heart. But I make you see it's true. The song that only love can do. The song that only love can do. Alright. Back to you, Cici. Ano yun sabi ni ate? Baka tulog si Tony. Kaya nga, anong oras na? 8:30 pa lang tulog na agad siya. Baka nagluluto. Anong oras kaya sa kanila? Saan nga yun? Si Sa UAE. Shout out everyone. Kuya Zoom, shouty. Ayan, my next song. Maingay dito sa kwarto. Inihintay ko si Bakikang yan. Kasi papasok na siya dito sa kwarto. Inaantay ko yung paan niya. Kakatok naman yun. Marunong kumatok si Bakikang. 香水樽子又畫珠玉的金沙，璀璨豔麗，凝聚此刻。 Ferrero Rocher. KSA siya. Oo. Oo, KC. Kaya nga KSA. KC channel niya. Hindi ko na sana ginagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may iyong nagluludig ka ate. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aagit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis lilihim ang pag-ibig mo. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Habang hangin na kahirap pigilin, sana'y unawain ang puso sa'yo'y galing. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko.
Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang aking hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Sana all iniibig. Ayan, back to you, Sisi. Sana all iniibig. Ayan, sana all na lang. Umiikot si Lola Sweet. Salamat sa dalawang mata na naandyan. Tag-isa lang ata tayo, Sisi. Matuman ngayon, no? Matuman ngayon, si Lolo. Bumawi si Lolo sa'yo. Ah? Tag-isa tayo. Kaya nga eh. Ayan. Ayan. Salamat din. Asan kayo si KSA? Si KSA, kung nandyan ka, akitan mo kami para magkatao. May ganor. When I think back on this time and the dreams were left behind, I'll be glad that I was blessed to get to have you in my life. When I look back on these days and I look and see your face, you were right there for me. Well, my dreams, they always seem soar above the sky. And my heart will always be a place for you. With all my life, I'll keep a part of you with me. And everywhere I am, there you'll be. And everywhere I am, there you'll be. Yung city kong isa na doon sa pamangkin ko, siya yung nagpapalakpak dyan. Will you show me how it feels to feel the sky within my reach? And I always will remember all the strength you gave to me. Your love made me make it true. Why so much to you? You were right there for me. And my dreams, they always seem soar above the sky. And my heart will always be a place for you for all our life. I'll keep a part of you with me, and everywhere I am, there you'll be. 'Cause I always saw you in my life, my strength. And I want to thank you now for all the ways you were right there for me. You were right there for me. Always. And my dreams, they always seem soar above the sky. Sisi, kuhula na ang gamay. For all my life, I'll keep a part of you with me. And everywhere I am, there you'll be.
And everywhere I am the you. There you'll be. Back to you, Sissy. Thank you, everyone. Uy, Bibi, huwag ka masyadong magpahalata dyan. Ikaw yung panay palakpak. Ikaw na, Sissy. Shoutout sa Pamangkin lahat. ko yung Ate! Sissy Pusa. Ate, akyat na ate. Nantay Kaya ko nga, si Sis Bulasit, Badabana. akyat na. Akyat daw si Sis Badabana. Sabi niya sa akin kanina. Akyat siya. Sino? Shout out. Si Sisi Babana. Yung Indiana. Sige, paakyatin mo. Ang daming aso. Kids support. Mamit ako si Tig. Sige. My next song. 爸爸，我想去公園玩啊！爸爸仲要開會啊，遲啲先同你去玩啊。 Shout out sa lahat nandiyan sa baba. Sing Tornado Sisi Bohola na gamay. Shout out. Pinupulikat ako. When the things like the birds come by and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. On our own, we've been so far. We've soared at the moon and we've counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left me alone. But is there this was before, and it made me blue. All along in my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No question in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do. Long as it's close to you. Kuya Sabi. Akit na Kuya Sub. Yun nga pala yung ganyan. Thanks for watching. Subscribe to keep me going. Charot. Sabi niya dito. Enjoy singing. Nantay ko si Kangkang. Kakatok naman yung si Kangkang sa akin. Ay,
No question in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. You're forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now, forevermore, as the years go by, I'm thinking that I can count on. Inaantog ako sa kanta. Sarili kong kanta, inaantog ako. Ayan ba si Sisi? Nakakaantok yung kanta. Wrong choice. Maganda yun ah. Ganda naman yun. Ayan. Salamat po sa 6 eyes na nandyan, Sir Zoom. Thank you, Dan. Tamsak na po sa iyong dalawang upcoming premiere. Umuwi na ata si Sis Jeanette. Hindi ko nakikita na live. O, Sisi, kahapon pa. Kahapon pa siya umuwi. Ah! Umuwi na pala. Oh, sana all. So this is who I am, and this is all I know. And I must choose to live for all that I can give. This part that makes the power grow. That I will stand for my dream if I can. Symbol of my faith in who I am. But you are my only G. And I must follow on the road that lies ahead. And won't let my heart control my head. But you are my only. When I say goodbye, we don't say goodbye. And I know what I got to be. Bigyan ang isa kong headset. Immortality. Parang sintonado na sa aking kandidato. Si Jane Adventure, may love shoutout. Salamat po. You inside. Fulfill your destiny. Is there within the child? My storm will never end. My fate is on the way. The kings of hearts, did you first smile? When I say goodbye, we don't say goodbye. I'll make them all remember me, 'cause I have a dream that must come true. Everyone's a man.
see it's true, but you are my only. I'm sorry I don't have to know for love to play. Hand over my heart, I'll find my way. I won't victim, give it to me. Immortality, there is a vision and a fire in me. I keep the memory of you and me inside. Without saying goodbye. Kapos, kinaka ko si Tres. With all my love for you, and what else will we do? We don't say goodbye. Ang sakit naman ito. Back to you, Sisi. Salamat po, Ma'am Ann Chanting and Auntie Ching. Salamat po sa inyo. Ang sakit ng kanta mo, Sisi. Pero may pinagdadaanan. Ano yung pinagdadaanan? Sis and Parang may pinagdadaanan. Jing! Hello, Auntie Jing. Shout out, Auntie Jing. Kumusta naman tayo dyan, Auntie Jing? Kumusta ang ating mga channel? Spaghetti pababa, pataas ba? Kasi ako laging pababa. Negative na ako. May utang pa ako kay Lolo. Ang laki ng utang ko kay Lolo. Pares tayo, Sisi. Si stress, kunti-kunti pa lang yung utang. Ako malaki yung utang kay Lolo. Yung spaghetti pababa. Ayan, may next song. 舒適達臨床實證，全新科研級修復抗敏藥膏，採用革命性 Novomin 技術，係我自 Shout out sa lahat ng dyan. Baby frozen tears, it was hard through the years. I'll never give up. Never one of my dreams. Deep inside, is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it will be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing a fool. When I am alone, it will be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No one can ever love you, no,
it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. And if I ever lose your love, if I ever lose your heart, oh baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, and if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can never hold you more than I do. No one can ever love you, girl, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. Hi, I'm back to you, Cici. Thank you, everyone. Ayan, thank you, Sisi. Salamat po sa Seven Eyes na nandyan. Ayan, bakit ayaw na umanda? Yung sound ko ba, Sisi, okay naman? Kasi para akong pingin dito eh. Isa lang yung gumagana sa headset ko. So let's read. There are the stars in the sky tonight, and it's tremble like my heart. In this world, we're all alone. The nights are close and yet so far. My heart would never lie. I can feel you want me to. And if the stars should fall, then baby, hear what we should do. Wish, take me by the hand and wish, hold your breath and win me fight. If I am true, and the starry night. Wish, look into my eyes and wish, reach out for the dream there to me and you. And we might fall in love. Parang gusto na mamalo ni Bunso ah. Bakit ano po? Kumakanta. Mayroong kapag sa kikinig, ito nga kaya'y pag-ibig. Huwag mo na labanan pa, tunay mong damdamin. Di na may tatago, ikaw ay mahal ko rin. Sana all. Kung panaginip man, sana ay huwag nang mag-isip. Wish, sana bawat bukas ay lagi kong kasama. Ang ibig mo dito sa puso ko. Pangit ang mukha ko ah. Ay maging walang hanggan.
Mahal kita hanggang kailan pa man, Lola Sweet. Back to you, Sisi. Nag-off cam ako kasing buka yung aking bunganga. Sana all. Inaantay ko si Tom nang wala pa rin siya sa kwarto. Hindi pa siguro binaba. Ate, shout out. Ayan, my next song. Anong oras na? Alas 9. Malaysian style. Hong Kong. JR, thank you sa baharang JR. Kumusta naman JR? Hi, Sir GR. Love shout out, Sir GR. Yan, mega love shout out. Thumbs up 7. Thank you sa pa-thumbs up, Sir JR. Merry Christmas. Baka naman. Mamamas ko po. Mamamas ko po kami. Charot. If I had to live my life without you near me, the days will all be empty, the nights will seem so long. With you I see forever all so clearly. I might have been in love before, but I never felt this strong. Our dreams are young and we both know to take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You out don't know by now how much I love you. I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world will change my whole life too, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change the thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view and help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change, mamamas ko po. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Mamamas ko. Sana all mamamas ko sa GR. Kami mamamas ko sa'yo, GR. But nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world will change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.
Ayan, Sisi. Back to you, Sisi. Yes, JR. Mamamas ko po. Sir Mamamas ko. GR, mag-love shoutout. Mamamas ko kami sa iyo. Miss Sky, sabi ni Sir GR. Salamat sa pagbisita, Sir GR. Akit na, tadi. Ang hilig ni Tres magaya ng akit na. Sir Zoom, thank you, Sir Zoom. I'm on the floor, counting the more. Know what to break the silence. Para kang buka. Staring into the night. Salamat to the sweet. All alone, but that's alright. It's the feeling deep inside. I don't lie. There is no excuse, my friend, for breaking my heart. Breaking my heart again. There is where our journey ends. Breaking my heart again. Here in my bed, counting the words said. Coming home late at night, drunk again, but that's alright. It's the look in your eyes, I don't lie. There is no excuse, my friend, for breaking my heart. Breaking my heart again. There is where our journey ends. Breaking my heart again. Ayaw nga magpakita ni Sir JR ng kanyang kagwapuhan. Kanyang profile ay parang avatar ba yan? Sir JR, hindi ko makita yung mukha mo talaga sa mga video mo. There is no excuse, my friend, for breaking my heart. Breaking my heart again. There is where our journey ends. For breaking my heart again. Sige nga, gustukin ko nga yung shorts na yung yan. My friend, for breaking my heart. Breaking my heart again. There is where our journey ends. Wow, Lex, ha? Uy, nakita niyo yun? Nakita ko? Wow, Lex. Back to you, TC. Sabay kasi. Siya na all. Ang lalaki ng bata. Nakita mo pa sabi yun. ng narinig ko, ang lalaki ng bata. Oo, malaki talaga yung patak ko. Lalo na ako ngayon, tumaba ako ngayon. Sir JR.
Sige daw, ibaba mo daw Oh, yung Sir shirt ni JR, JR. ibaba mo daw. Kita Nakakamulo namin na yung sweet. pagkakuhan mo. Hindi, alam Kaya mo, nga alam eh. mo, tingin ko, si JR is very, very handsome. Oh, talaga ba? Hindi ko pa nakita talaga yung totoong mukha niya. Di ba, Baba mo nga, JR? Sir Di ba JR. nga, JR? Sakit ng ano ko, sakit na naman ng tiyan ko. Lagi na lang sumasakit yung tiyan ko. Wala pa ako kain since morning. Morning, afternoon, Oh. and nighttime. Hindi pa ako kumakain. Grabe ka naman. Hindi ko kaya yan, Sisi. Nag-ano lang ako, drink lang ako ng tubig. Kaninang umaga, nag-isang tinape lang ako. Very small bread. Pang ano sa kape. Kasi hindi pwede magkape na walang pasok yung tiyan. So mamaya, pagbaba ng kasama ko, magluluto ako ng something sa taas. Kasi alam mo na, DF ko ngayon, nakakahiya naman na. Makikain ako sa Oo taas, nga pala, hindi ako no? yung nagluto. So mamaya, Ganon. mag-dinner ako. May noodles pa ako doon. Mag-noodles na lang ako. Magluluto ka na lang sa'yo. Mag-noodles ako. Sisi, alam mo ba yung buko ko? Panay lang lagas. Ano Sisi? Ganun ako. Oo, ganyan nga din ako nung mahaba yung buhok ko. Pero nung iniklian ko, hindi na siya ganun naglalagas. Try mo kaya iklian, like something. sa akin. Uy, parang hindi ako bagay ng ganyan. Try mo lang Sisi, yung hindi pa ganun, hindi ganun ka-ikli. Oh, maikli na siya. O, tingnan mo. Diba? Hindi na nga siya. Dati hanggang tuhod, nung nagkita tayo, hanggang by one. Pero meron nag-chat sa akin. Sir GR, ibaba mo na daw yung short video mo. Sabi ni Lola Sweet, nang makita na. Kaya nga, excited kami, JR. Excited kami makita yung kapugian mo. Grabe yung reaction ni GR. Grabe yung reaction, yung sticker ni GR. Reaction niya. Dali na! Nag-request mo, Sir GR, mag-request ka kay Sisi isa. Magaling yan sa Bakit sa akin? Ayan. Ako na nga lang yung mag-stop sa kanyang short video. Stop mo, Sisi. Ayan, my next song. 玉室霉菌反覆滋生， Tumawa si GR. 灰能滋生肉脂肪氣體。 Ano GR? 369全空間防霉深入人。 Masakit talaga yung tiyan ko. Hindi ko alam kung gutom na ako or ano. Baby, won't you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Kain muna. Mamaya kakain ako. I should try to forget, but still have an energy, 100% energetic ako today. You're the one who set it up. No, you're the one to make it stop. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing you said, but there is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, the feeling so strong. Ba, sana all nakakamiss yung may nagkikis sa'yo. Ito ba si Sir JR? Pababa nga, Sisi. It's missing. That's why you come away. I know you are never satisfied, no matter how I try. May asawa ka na, JR? Now you wanna say goodbye to me. Love is one big illusion. I should try to forget, but there is something left in my head. Naghahanap, wow, sana all.
away your kisses. Pasado ba kami dyan? Charot, joke lang. Pasado ba kami sa hinahanap mo? That's why you go away, I know. Yes, I know. Sitting here all alone in the middle of... No, baka naman. Dalawa yung puso ko. Left and right. There ain't so much to say for me anymore. Nawala na yung lyrics ko. GR, dalawa yung puso ko, GR. Kahit yung si side-side lang. GR, pansinin mo naman ako. Yung sa side lang ako. kahit ano lang, kahit alam mo yung monkey, yung unggoy ba? Mag-ano lang siya, ano ba yan? Ano ba yun? Nalang bayo? But I'm not the one your heart is missing. That's why you go away, I know. That's why you go away, I know. Ayan. Sana may bakante. Sana may bakante. I will offer myself. I will offer myself. Ayoko na. JR, I will offer myself, JR. Yari ka kay Sir Ricky. Sir GR, asan dito? Wala akong makita. Lahat naman itong mga maraming tao, yung nakikita ko, wala yung mukha ko. Yung nakabike ba? Wala wala akong makitang mukha. Lahat parang avatar. Sabi ni JR daw, why not? Are you sure? I'm serious. Why not? Kukunat. Seryoso ka? Charot. Kasi ako, seryoso ako. Hello? Sir GR, anong dito? Ibaba ko nga. Ikaw nga dito yung maghanap. Wala akong mahanap. Ayan. So, ako na ba? Wala wala akong mahanap na mukha ni Sir GR. Ikaw nga, Sisi, yung maghanap, ipakita mo dyan sa akin. Mahirap na yata mahanap yun. Sa pinakauna ata na kanyang first video. Mahirap nga yun. Hala? Bakit parang lang, na tayo ng iba. Ano yung request mo, Sir GR? Yung alam lang namin kantahin. Tampakan mo lang kakantahin dyan si Sky. Dahil sa'yo ay natuto akong magmahal at magbibigyo. Itulad loob. Kala ko nawala na ng seryoso sa mundo. Ibinuhay mo ako.
puno ng saya ngayon ang buhay ko. Yung puso ni Sis Sky na dalawa, pwede? Itulad loob. Salamat na dumating ka ngayon at ako ay tinakal. Pagkakay ulan pa, di sasama. Di ko alam kung paano babago. Kakilala ka, o aking sinta. Buhay ko'y nagbago, binigyan mo ng pag-asa. Sa'yo ay natutong akong magmahal sa tingin ko. Itulad loob. Salamat mahal, na dumating ka ngayon at ako ay pinakal. Magbagay lahat, di basta. Alright, salamat po sa lahat ng thank you. Ayun, JR. Ano? Napag-desisyonan mo na ba? Kung pwede mo akong isasabit. Nawawala na si Sir DR. Andyan yan. Nagbibideo lang yan. Ano, pwede mo na ba akong isabit? Pag-isipan mong mabuti, ha? Yari ka ngayon. Mamaya, naghahanap yun ng ano niya, no? Yung ano niya ba, yung mukha niya dyan sa short video. Ano yun? Ilapag mo nga Sir DR para naman makilala ka namin. Nakita ko na yan si JR. Nakita ko na yung mukha niya. Ako hindi pa. Hindi ko pa nakita. Hindi ko pa naman nakita yung mukha niya. Pero Despite the way he approach people. He's very handsome. JR, sabi mo naman ako, JR. Ate, puro na lang siya tao. Mahirap na yata mahanap yun kahit alin pwede. Daw yun. Uy! Ano yung Sisi? Uy daw, sabi ni Sir DR. Uy! Ayun, JR, kantahan ka ng Till Death Do Us Part. Till Death Do Us Part, JR. Yari kapag nasundan ka dito sa live ko ni Kuya Richie. Wala, hindi niya yun alam. Ayan, JR, for you Till Death Do Us Part. Sana na may sabit mo ako dyan, ha? I'm serious. Serious ako, JR. Malay mo, there's a chance. Malay mo balang araw. Sisi, malay mo balang araw. Ayan, for you, JR. As you walk the golden miles down the pretty wilds, I know that you are mine. And there's nothing, i-highlight ko yun, that I know I want to do. To be near you every day, every hour, every minute. Yan, tama yan natin. Malay mo. Take my hand and take my legs away. Oh, through your life,
I'll be by your side. Ayan si Kuya Sam. Kuya Sam, minamay namin si JR. Baby, I'll be your friend. My love will never end. So that do us part. When I wake up every day, with you lying in my arms, I wonder if I'm dreaming. When I look into your eyes, I just can't believe it's true that my heart belongs to you. Baby, we can have it all. JR, take my hand and say JR. All through your life, I'll be by your side. Till death do us part. JR, pansinin mo ako. My love will never end. Till death do us part. Till death do us part, JR. And there'll be other times, but I will stand beside you. All the way and through the years, as life will put us through, when snow will fall on winter nights, I'll keep you warm inside you, baby. I will keep you warm. I will keep you warm if you are fine. But if you're not, I will keep you cold. I hope someday. JR, I'm always still JR, I'm always still here in future. I hope someday. I hope someday. I'll be by your side till death do us part. Baby, I'll be your friend. My love will never end. Till death do us part. Yeah, baby, I'll be there all to your life. I'll be by your side. Till death do us part. Sabi ko sa'yo, nice profile pic yan, no? May katuloy. Hindi, matagal ko na yung gusto sa GR. Alam ko na. Hindi, naku-confuse lang ako kay GR. Sabi ko, parang dati, di ba? This is the true, reality lang ako ngayon. Kasi, nagko-confuse lang ako kay JR kasi the way he approached back sa chat box ni Kuya Zoom is parang napaka-nice niya. It's like an ideal man. So parang nako-confuse ako kung may asawa, may girlfriend, mayroon na talaga. Totoo yun, JR. Totoo yung sinabi ko. No joking. Wag to yung sisi. Naiya na ako dito. Naiya na ako. Panindigan mo yan, ah. Panindigan mo yan. Ayan, kala nyo lang yun. Sir GR. Asan na Sir GR yung... Di ba Sir GR meron na nanonood sa malaking screen ng mga ka-workmate mo? Totoo yan. Sali mo kami doon. Sinasabi ko. Nice talaga yan. Siya nga namin tiyaga nga namin tumambay nun sa budol.
Cebu naman? Ano ate? Matyaga ka daw tumambay nun. Hindi kasi kasi nung first time kay Kuya Sum, lagi kang nandyan, tapos lagi kang nasa comment section. So, tapos lagi kang, ano yan? Parang, diba, may words yan eh. Basta yun na yun. Back to you, Sisi. Kakilala sa budo. Ano yung Lula Sweet? Ayan. Para sa'yo to, Sisi. Sa inyong dalawa. Iibig kita. Kakantay ko Hindi ko nahanap na masal. Hindi ang iyong ganda ng style. At hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mong ay dahil sa akala mo, hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aking sa puso ni Sir GR. Kaya ngayon laging gulo ang puso at isipan sisisan. Araw-gabi ay pangarap ka sa tuwing ay nababalikan. Dahil ba ang puso niya'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matiis itigib ang pag-ibig niya. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin naghahirap iibig? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais nga malaman ko na hindi ibig ka niya. Sky, huwag kang umiyak. Nasipon ka. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, Mrs. Sky. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuman. Dahil sa ang puso niya'y labis na umibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso niya. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap ikinig? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais niya malaman mo, Sir DR, na iniibig ka niya. Nais niya malaman mo na iniibig ka niya. Nais niya malaman mo na iniibig ka niya. Alright. Back to you, Cindy. Bakit hindi ka dyan mapakali? Likod. Hindi ako mapakali kay GR. Hindi, andito na kasi si Kangkang. Umiibig na siya. Oh, wow. Umiibig GR na kasi hindi siya. mo ako pinapansin eh. Ayaw mo yata akong pagbigyan.
Pasensya na talaga sa lahat ng nakabili ng lutein gummies sa halagang Akala ko nagsalita na si Sir GR. Akala ko nagsalita. Sisi, nagulat ako. Akala ko nagsalita na si Sir GR. Bakit tumabo tayo sa lupa na lupi? Bibili Hinanap ko kung sino yung nasa Bibili na. taas. Bibili ng libingan ng puso. Ayoko. Pasensya na daw sa Pasensya na daw sa mga bumili ng lupa. Pasensya na sa lupa na hindi nakabili. Si Dr. Ong yata para sa you, Sky. No, ayoko na si Kasi JR. ako Gusto ko. nagulat ako, Sisi. Akala ko Akala umakyat ko si kung sino yung JR. bibili ng lupa. Kaya nga eh. Ayan, ito Sabay para kay tingin ko JR. sa... Baka sabi ko may umakyat. Hinanap ko nga rin eh. JR para sa'yo. Kasi hindi mo ako pinapansin eh. Pansinin mo naman ako isang araw. Isang araw, malay mo. May ano ba yun? Ano bang tawag doon? May ano ba may tawag dyan eh? Ayan, para sa'yo, para kay JR. Sino nagbibinta ng lupa? Ewan ko doon eh. Wala pa nga tayo, lupa agad. Dapat may tayo muna bago lupa. Ayan, para kay JR. Our hearts have been to battle, our souls have been to war. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Wasn't it all to say that this could never happen to us? How wrong could we be? 'Cause baby, here we are. Victims of love. Sana all victims of love. A broken down affair. Ano yata eh? Broken hearted yata ako kay GR ngayon. Walang pag-asa. I still cannot believe we're the victims of love. We cannot retrieve. It used to be so easy. It used to be so good. We had an understanding that God misunderstood. I told you we're survivors and that never will go down. But now we're just an outsider. Our love tumbling down. Hindi ako pinapansin ni Jared, kaya broken hearted, victims of love na agad ako. A broken down affair. Too sad to see the debris scattered. Kung alam ko lang yung messenger ni GR, i-chat ko siya. Ayoko na mapakita. We're the victims of love. We cannot retrieve. Maybe we played a bit too short, and everything was hard and roses. But fate still and closed the door, and we were just left standing, and we realized the ending was so near.
Where do we go from here? Victims of love, a broken down affair. So sad to see the debris scattered everywhere. Victims of love. Sorry, GR, nagipulutan kita ngayon. I still cannot believe, pero kung hindi mo mamasamain, pwede naman totohanin. For the victims of ayoko na. Victims of love, we cannot retreat. Ayun, diba? Victims of love. Okay lang yun. Okay lang? Anong okay lang? Maraming, elaborate the okay lang. Marami akong sinabi. Alin doon yung okay lang? Elaborate na okay lang, JR. Please. Please. Explain. Ayoko na. Back to you, Sisi Tres. Sabi ni Sir GRCC, okay lang daw ma-victim of love ka. Nagharang tuloy si JR. Hindi yun narinig yung elaborate ko. Sir GR, nandyan ka na. Nagpaharang tuloy. Lola Sweet, salamat. Tawag-tawa si Lola Sweet. Oh. Ang kalukuhan yung dalawa. Yung dalawa talaga. Ayan. Kung may victims of love ka kanina, ito sa akin ay, just tell me, you love me. Sabihin mo na, Sisi. Many times I wish you were here through the velvet shadows of my dreams. Many times I wish you were near through the darkness until you can let it see that you never say what I needed to hear. Just tell me you love me. Whisper words I too long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it could lead the way to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. Quietly, I waited for the memory born of our first kiss. Patiently, I waited for the moment you would take me to a world that I never seen that word before. Just tell me you love me. Di na nawala sa harang si Sir Gia. Whisper words I so long to hear. Let this time not be borrowed. Let it be ours to share. If you tell me you love me, it could lead the way to your heart. Through the mirrors of silence, you love me. You love me. Skip mo na yan. Yung harang. Ay, tapos na yun. Yun na pala yun. Back to you, Sisi. Nabitin ako Akala ko chorus lang yun. Tapos na JR, nandyan ka na, JR. Shout out to JR. Nandyan ka na, JR. So, since JR, hindi mo ako sinagot ngayong gabi, ito, kanta para sa iyo.
Sana sa mga ibang araw, sagutin mo ako, ha? Ngayong gabi, hindi mo ako sinagot. Itong kanta para sa'yo. Lock by Tiffany. A gift that celebrates love's protection. Ate, ito ako, ate. May natural. May natural, may natural me. Kasi hindi ako sinagot ni GR eh. Hindi ko alam kung ano yung sinabi niya, okay lang yun. Hindi just tell me you love me, GR. Ito GR, hindi mo ako sinagot eh. Ito na lang para sa'yo. Para sa akin pala, para sa akin, hindi para sa'yo. I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you tried. You deserve to have so much more. I can feel your heart and I sympathize, and I'll never read these eyes. All you've ever meant to my life. I don't want to let you down. I don't want to lead you on. I don't want to hold you back from where you might belong. Who'll never ask me why my heart is all disguised. I just can't live a life anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Ang hard naman ito, GR. You deserve a chance at the kind of love I'm not sure I'm worthy of. I'm not sure if I'm worthy to you. Losing you is painful to me. That's correct. I don't want to let you down. I don't want to lead you on. I don't want to hold you back from where you might belong. You would never ask me why my heart is all disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to say but goodbye. Who'll never ask me why my heart is all disguised. I just can't live a lie anymore. I would rather hurt myself than to ever make you cry. There's nothing left to try. Though it's gone, the heart is warm. There's no other way than to say goodbye. Ako lang yata nasasaktan eh. Si GR hindi naman nasasaktan. Mali yung kanta. Yung sabi ng kanta, nasasaktan tayong parehas. Pero ako lang yung nasasaktan. Si GR hindi naman. Magtayo si Meganern. Ayan, watching ako sa GR sa yung giant Christmas tree. Ayan, ito na naman. Ito yung aking pangataghenda sa iyo.
Salamat po sa 4 eyes na nandyan. Thank you. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasalayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di makakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ko makatulog sa kaisip sa'yo, at ikaw na, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, ay di maglalaho. Pagkat ikaw ang laman, puso ko't isipan, araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kaalaw. Nawala si Trent. Pagkat ikaw na, ikaw ang dahilan. Wow, napakalaki naman ito. Isipan sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kaisip sa'yo, pagkat ikaw na, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Ayan, salamat Sir GR sa pagsama sa amin this Sky. Ayan, di ka na tuloy naka-advance. Para sa iyo, Dinaglit ka na ni kanina goodbye, kanina broken hearted ako, pero ngayon yung kakantahin ko, maghihintay ako sa iyo.
Kumbaga, JR, yung ano, hanggat hindi mo ako binibigyan, on and off yung kanta You ko. know. Minsan, ano, minsan, minsan yung ano ba yung tawag dyan? Nagbibigay pag-asa. Tapos yung iba, broken hearted. Ayan, JR, for you. Parang kay JR. Love is an irresistible desire to be irresistible indeed. O, diba? Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it's day or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. GR, I'll be right here waiting for you. Maybe someday. I took for granted all the times that I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? You got... Huwag kang tatawa, ate. Seryoso ako eh. Dinadamdam ko yung kanta kay GR eh. Malay mo. Whatever it is, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. I wonder how we can survive these romance. But in the end, if I'm with you, I'll take a chance. Oh, GR, did you hear that? Take a break daw. Sabi nung dito, take a break. Panira naman yung screen ko. Sabi niya, take a break. Hindi pa nga ako. Wala pa nga kami. Take a break agad. Oh, can't you see, baby? You got me going crazy. Malay mo, mag-seryoso sa GR. If mag-seryoso sa GR, I will accept. Waiting for you. Whatever it's like, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. GR, I'm always here waiting for you. Makonsensya ka naman, GR. Makonsensya ka naman sa akin. Pirasahan na. Back to you, Sisi. Wala ka dyan. Hindi.
hindi ka sa akin nagkonsensya, humanda ka, hindi ka makakatulog ngayong gabi. Ano, Sir DR? Kaya pa? Kaya pa, Sir DR? Tawa ka ng tawa dyan, ha? Ayan. Ito yung para sa iyo, Sir DR, mula galing kay Sisi Sky. 'Di ba? Kayong dalawa ngayon yung bida. Lahat ng naririnig mo dito kanta para sa iyo from Sisi Sky. Teka lang, ulitin ko ha. Ano daw? Basta yung mga kinakanta dito, para sa iyo yun lahat. Galing kay Sis Sky. Kay tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating. Sang tulad mo na para kay Sis Sky at sa habang buhay ay siyang iibigin. Nang mamasdan ka sa screen ay may ibang nadama. Nabuhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay niyang makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Tininig ng langit ang kanyang pananamping. Kay tagal naghintay at iyo'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa kanya. Parang kumakanta din. Yung kinakanta niya. Nang mamasdan ka, ay may ibang nadaman. Buhay muli ang isang pag-asa. Sisi, Sisi. Sabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay niyang makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Tininig ng langit ang kanyang pananamping. Kay tagal naghintay at iyo'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala kay Sis Sky. Mari kasi may galaw shout out. Sisi Ivy, thank you. Kumusta, Sisi? Wala si Sky. Pupusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap niya ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang kanyang pananamping. Kay tagal naghintay at iyo'y dumating. Di ka na mawawala sa kanya. Ito, bumabaril sa ubo. Naupo kasi ingat dyan. Ang kanyang pagtalamping. Kay tagal naghintay at iyo'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa atin. Saan na pala? Ayan. Ayan. Sisi, pagaling ka ha. Magpapasko pa naman. Back to you, Sisi Sky. Dan, tatlong harap po. Ayan. Salamat. Sorry, Char. Shout out po.
Sina, Si sino JR GR yan? Oo, si GR yun. Si Kailan sis ya? Sis IP, inom ka ng Chinese medicine. Yun din yun yung ano, nakawala sa ano ko. Sa ubo ko kasi masyadong alam mo 'di ba, maano na, malamig. Ayan si JR, nandito kasi siya. Ya. Kasi ano, nililigawan ko si JR. pinagtitripan namin si Sir GR. No, hindi yung trip, ako seryoso ako, nililigawan ko si JR. Ay, seryoso pala? Oo, nga pala. Baka naman, malay mo not now, maybe someday. JR, ang message ko kay JR. JR, JR. Musik. Musik kasi. Seryoso ako. Mag-message mo lang ako kay JR kasi mag-alas 10 na baka mag-NCCC, di ako makapag-message kay JR. Ito galing sa puso ko para kay JR. Tatawa, Sisi. Kainis ka. JR. Hinga muna ako. Ayan. Una sa lahat. Seryoso ako. Seryoso na ako. Hindi mo man ako sagutin ngayong gabi. Mayroon pa naman bukas, mga susunod na araw. Sana ma-realize mo na nandito ako. Ayoko na. Si JR, baka paano tayo ni JR, batukan tayo ni JR. Ito para sa iyo, JR. Parang ginagaya mo. Parang ginagaya mo si Siyo sa teleserye. Narinig ko na yan. Hindi, seryoso to. Galing to sa puso ko. We're not gaya-gaya. Kasi pangit pag gaya-gaya eh. Kasi pag gaya-gaya, wala tayong originality. Seryoso talaga. So ito, seryoso Pagbigyan na talaga ito. natin. Galing sa puso ko. Alam mo, minsan, kahit hindi natin kilala yung tao, nagkaka-attract tayo. Katulad yung KJR. Katulad ko. Oh, that's an example. Ayusin mo. Inaayos ko na nga. Ayan, seryoso talaga. Seryoso. Seryoso na to. Ito talaga seryoso. Ang sinasabi ko talaga sa iyo, ikaw nandiyan ka, andiyan si Ate Sweet, andiyan may mga bisita tayo, mayroon tayong andiyan si Ate. si Sis Aipe. Meron tayong audience. Meron tayong, ano bang tawag dyan, Ate? Sisi? Ano ba yung- Witness. Witness. Yeah. Meron tayong may witness tayo. Pati witness na kakalimutan ko na. See? Una sa lahat, yan. Una sa lahat. Una sa lahat. Saksi, yun. Una sa lahat, wag mo naman akong pahirapan. Ang ginagawa mo sa akin, ako na nga, ino-offer ko na sa'yo, pinapahirapan mo ako? Ganyan ka ba kahirap abutin? Ganyan ka ba kahirap? Sir GR. Ganyan ka ba kahirap, pitasin? Pinapahirapan mo yung isang tao, ino-offer na nga yung sarili sa'yo, pinapahirapan ko. That's no good. That is very, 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 very bad attitude, Once yung babae lumapit sa'yo, accept that. Wag mo hayaan saktan yung babae. Kasi pag nasaktan yung babae, hindi na yan sa'yo mag-ano. Pero sa case ko, maghihintay ako sa'yo, JR. Totoo yun. Di mo ako, Sisi, di mo ako na-inform, Totoo yun, na may JR. mangyayari pa lang ngayon. Katulad ng sinabi kanina Tawag ni doon? Ate Sweet. Proposal. Katulad ng... Hindi kasi, ito si IP, ako naman kasi, very, ako sa tao, very open, ano ba yan? Open sesame. Very, ano ba yung may tamang words yan eh? Tingnan mo, GR, yung ginawa mo sa akin. Pati yung mga words, hindi, nakakalimutan ko na.
Very practical. Ay, hindi practical. Puro una, walang pangalawa. Ayan, sa second naman. Ano ba yan, Sisi, yung hindi siya open-minded. Ano ba yung direct ba? Ano ba yung direct? Ano ba yung direct? Basta yun na yun. Ito kasi si Ivy. Si GR kasi, matagal ko ng crush. Totoo yan. Totoo. Seryoso ako. Nako-curious lang ako. Prangka yun. That's it, prangka. Nako-curious lang kasi ako. Nako-curious lang ako sa kanya. Liberated. Layo naman, anti-liberated. Prangka yun. Nagiging prangka ako ngayong gabi. Kahit ngayong gabi, I will voice out my feelings for JR. Kasi, alam mo, naglalabyan sa JR, dumadaan ako, hindi ako nagko-comment kasi nahihiya ako. Nagtatamsal lang ako, nahihiya ako mag-comment. Kasi nga, nako-curious ako sa kanya. Kasi, alam mo yung nauna dati-dati pa, is basta, yung kuryosidad ko? Ang sipon. Yung kuryosidad ko, malalim yung kuryosidad ko sa kanya. Hanggang sa nauwi. Na, gusto ko siyang i-stalk. Pero, ang pangit, hindi nagpapakita ng mukha eh. Ano yung i-stalk ko doon? Yung AI, yung mga motor, yung mga sasakyan sa short. Tapos, ano ba yun? Nagla-live. Nagla-live yung mga Christmas tree. Ano yung i-stalk ko doon? So, I'm just here waiting for JR na magpakita siya. Magpakita siya ng kanyang ng kanyang mukha. Ayoko na, kakanta na lang ako. Ito para kay JR. Totoo. Pasa na ordinary Gramsci. Dahil dyan, ikikis kita. Meow yung live niya dati. JR, ako na lang gawin mong taga-ganon, JR. JR, request ko, JR, ako na lang, JR, yung taga-ganon mo, please. Kahit magdamag maghapon ako. Dalawang kamay pa, JR, kakao. Ay, nauiyak na ako. Dalawang kamay pa, GR, yung taga-ganon mo. Hindi ako mapapagod. Kahit maghapon magdamag yung live mo, walang tigi, walang patayan. Hindi na ako magyaw-yaw. Naingayan ang mga kasama ko. Ayun, sinipon talaga ako. Sa totoo, sinipon ako. Tingnan mo, JR, yung ginawa mo sa akin. Naalala ko, Beba, pumunta siya sa live, yung nagchikahan tayo doon. Nang alin? Pwede siguro si Sky, basta seryoso. Oo, kahit ano, basta sabihin ni JR, basta sagutin ako ni JR. Ako na lang yung mag-ano, ako yung magaganito. Isusulong ko yung sarili ko. Kahit maghapon magdamag. Basta pag magustuhan ako ni JR, maghapon magdamag, ganun. Seryoso, totoo. Totoo, hindi ako nagbibiro. Pwede ka dito. Wow! Ano ibig sabihin mo niyan? Ano ibig sabihin mo niyan? Do you accept me? Do you accept my appearance? Do you accept my ano pa ba? Basta do you accept me na? Oo na? Ayan na, guys, pinapapunta na ako ni JR. Pag gaganon na ako sa kanya, hindi na ako magla-live. Sa live na ako ni JR magaganon. Siguro maghapon magdamag. Ayan, JR, ibibigay niya sa iyo yung award. Oo ba? Paano pala kung seryoso ako? Ano yung mararamdaman mo, JR? Do you accept me as a girl or do you accept me as a rubbish? Sipon na yun.
Do you accept me as a girl or do you accept me as a rubbish? Alin dun sa dalawa? Kung seryoso ako. What if seryoso ako, GR? It's a reality. Hindi na ako kakanta. At ako'y makikipag-usap sa'yo. Kasi hindi ko gusto na hindi mo ako inaano ngayon eh. Gusto ko yung... GR, ganito talaga ako, GR. Pag may gusto ako sa isang lalaki, I will tell them very clear. Kasi alam ko naman wala kang gusto sa akin eh. So, ano pa yung ikakahiya ko? Wala ka namang gusto sa akin. Ba't ako mahihiya? Lahat naman tayo nagkakagusto sa isang tao, di ba? So, yung sa akin lang is curiosidad. Alam mo yun? Si ate. Lagot ako nito kay ate. Di ba, ate? Gusto mong ilabas yung ako? Gusto mong bumalik yung dating ako? This is it. This is me. This is the real me. This is the real Sky. Pag seryoso ako, nag-ano ka. Ayaw ko lang magganito sa live ko kasi alam mo, daming chatcharot. Next, hindi mo naman, sisi. Gusto ko mainit. Gusto ko yung warm and hot. Hot pala. Hot, hindi hard. Warm and hot Christmas para kay JR. Kuya Ricky is in the house. Uy, wag mo yun, wag mo yung gisingin, nananahimik. Uy, sabi ko nga sa kanya, sana dalawa yung puso ko. Sabi ko kanina kaya ba? Sabi ko sana dalawa yung puso ko. Sabi niya, bakit? I want, gusto ko yung, nandiyan ka, pero parang may gusto ko may magpapasok ng iba. Pwede ba yun? Si GR yung gusto ko papasukin. GR, isingaw mo lang yan, yawa ka, GR. Seryoso ako. Sisingaw muna ako. Parang sinasabi mo, GR, yung kagustuhan ko sa'yo, parang sipon lang, kailangan lang isinga, tapos mawawala na. Ganun ba yun? Isingaw muna ako. Ang daming sipon lumabas sa akin. Naipon. Ganun yung pagmamahal ko kay Gio. Daming lumabas na sa'yo. Naipon. Ayoko na. Nag-off kang sisisi. Bakit yung lalamunan ko? Bala ka dyan. Sisi, anong oras ka mag-end, Sisi? Di naman ako sinasagot. Di naman ako sinasagot ni GR. GR, sasagutin ba ako? Hindi. Seryoso ako, GR. Ano yung gusto mo? Lalapit ba ako sa camera para makita mo yung ako? Sige, tanggalin ko muna yung kasi naluluha ako eh. Naluluha ako kasi feeling ko sasagutin mo ako ngayon. Kasi feeling ko magkakaroon ako ng chance. Ayun. Sasagutin mo na ako? Ngingiti pa ba ako? Ngingiti pa ako ng malaki? Ayan. Eto para sa iyo, GR. Kakantahan na lang kita. Wala. Heartbroken talaga ako ngayong gabi. Heartbroken. Ito para kay JR. Hindi yan mahihain si JR. Kahit mahihain yan si JR, maghahantay. Maghahantay ako. Mag-aantay. Ayan, JR, for you, JR. Kinakahi, sabi ni JR, Naman, JR, hindi lang malabot. Parang kapit na kapit eh. Kapit na kapit yan sa'yo. Ganun ako magmahal eh. Kapit na kapit. Staring at the moon so blue.
turning all my thoughts to you. I was without hope or dreams, tried to tell an inner scream, but you saw me through. Walking on the path of air, see your faces everywhere. JR, kita mo yun? As you melt this heart of stone, you take my hand to guide me home, and now I'm in love. JR, I'm in love. You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything and a little bit more. When it's cold at night and you sleep by my side, you become the meaning of my life. Living in a world so cool, you were there to warm my soul. You came to mend a broken heart. You gave my life a brand new start, and now I'm in love. Sakit ng mata ko. You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything and a little bit more. And when it's cold at night and you sleep by my side, you become the meaning of my life. Holding your hand, I won't feel tomorrow. Tingnan mo, Jer, yung ginawa mo sa akin. Grabe sa kita. Alone. Tingnan mo, Jer, hindi ako nagugutom kasi nandyan ka. Di ba sabi ko kanina, kakain ako. Dumating ka, tapos hindi ako nakaramdam ng gutom. You took my heart away when my whole world was gray. You gave me everything and a little bit more. And when it's cold at night and you sleep by my side, you become the meaning of my life. You become the meaning of my life. You become the meaning of my life. Ayan, JR, you become the meaning of you become the meaning of my life tonight. Ayan, shout out sis IP. Shout out. Yung utak ko, gusto ko magano. Yung utak ko, gusto ko mag-joke. Kaya lang, yung joke ko hindi pwede paglabas. Hayon JR, dahil hindi mo ako sinagot para sa iyo. Kanina pa ako dito, hindi mo pa ako sinasagot. Sis IP, nasaan ka na sis? Si Stress, nasaan ka na?
Agad na si Gia Marie kasama. Ano ko, wag mo ako iiwanan dito. I'm on the floor, counting 1 minute more. No one to break the silence. Staring into the night, all alone, but that's alright. It's the feeling, magpa-practice na ako magano. Deep inside, I don't like, there is no excuse, JR, for breaking my heart. Breaking my heart again. This is where our journey ends. For breaking my heart again. Here in my bed, counting the road you said. Kaya lang walang sinasabi. They clinging in the shadows. Imisis ka na ni GR. I'm waiting, coming home. Pag minisis ako ni GR, napakasaya ng gabi ko. Late at night, drunk again, but that's alright. It's the look in your eyes, I don't like. There is no excuse, JR, for breaking my heart. Breaking my heart again. This is where... Si GR naman, nakaharang pa rin. Hindi mo narinig yung sinabi ko. It's so unfair. Ano ba yan? GR, mamaya pag nawala ka na sa harap ka, mag-comment ka kasi sasabihin ko ulit yung sinabi ko kanina. Ano yung pinatayan na? Pinatayan ka na si Sinagila. Still harap mo siya. There is no excuse, JR, for breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. Hindi rin ako makasigaw kasi kasama ka doon. There is no excuse, my friend, for breaking my heart again. This is where our journey ends. JR, you're where na you? For breaking my heart again. GR. Tapos sa GR yung kanta ko, hindi ka man dumating. Ayaw mo talaga sa akin, GR? Sabihin mo na lang kaya, GR, ng diary. Sabihin mo na lang, GR, itype mo na lang, GR. Ayaw ko sa you, Sky. Para I want, ano bang tawag dyan? Tagalogin ko na lang, hindi ako uaasa. 爸爸仲要開會，遲啲先同你去玩啊。 Directing mo na lang, i-chat mo na lang. Sabihin mo na lang sa comment na hindi kita gusto. Kasi hindi ikaw yung napupusuan ko. Hindi ikaw yung type ko ng babae. Hindi ikaw yung mga ganon. Dapat ganon. Tingnan mo, nagpalakpak pa siya sa sinabi ko. Tawa mo, Gia. Palakpak ka pa talaga sa sinabi ko. Hindi mo ba talaga ako gusto? Paano ba to? Hindi ko yata ito anong kantahin. Would you know my name? I'm Sky.
If I saw you in heaven, would you feel the same? If I saw you in heaven, I must be strong and care. Anyway, mag-asa ba ako? 'Cause I know I don't belong here in heaven. Sabihin mo kasi, GR, kung may pag-asa ako, wala. Para hindi ako aasa. Seryoso ako. Ganito mo kayo, seryoso. Hindi ako tatawa na seryoso. Would you hold my hand if I saw you in heaven? Would you help me stand if I saw you in heaven? Huwag kang tumawa, sabihin mo, I'll find my way through night and day. 'Cause I know I just can't stay here in heaven. Diyan naman tatawa-tawa ka dyan Pag ako yung pinili mo, lagi kang masaya. Pasasayahin kita. Time can bring you down. Time can bend you need. Have you begging please, begging please, please, JR, begging please. Diba? Alam mo yung nakikita kong kanta is connected sa'yo. Connected sa pagsusumamo ko. No, si Saipi. Beyond the door, there's peace unsure, and I know there'll be no more tears in heaven. Naalala ko yung papa ko sa kanta na to. Sige na, GR. Would you know my name if I saw you in heaven? GR, naaasar ka na sa akin. Would you feel the same if I saw you in heaven? Naasar ka na sa akin. Pag naasar ka na sa akin, ibulak na kita sa YT. I must be strong and carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. Anong oras kasi mag-end? Ayan, para kay JR ulit. Mga kanta mo para kay JR. This was true. Ito, kantahin ko yung kinanta ko kanina. Para sa iyo, JR. Sinisip ko na naman po. Ito, JR, seryoso. Seryoso ako. Serious. Parang kailan lang buhay ko'y walang gulo, may minamahal at
minamahal ako. Nang makilala ka, buhay ko'y biglang nagbago. Ako'y nagtataka, puso ko'y litong-lito. Bakit nga kaya iisa ang puso natin? Di naman natin maaaring hatiin. Sana dalawang puso ko para may space si GR. Sino sa inyo sana dalawang puso ko, hindi na sana kailangan pang pumili sa inyo. Para bang tukso na di ko kayang matalo. Isip ko'y lito, walang mapili sa inyo. Sabi nga nila, di maaaring magpantay pag-ibig sa dalawa, pero pwede. Kaya tanong ko lagi ay, bakit nga kaya iisang, para hindi ako maiyak kasi heartbroken ako sa'yo ngayon. Di naman natin maaaring hatiin. Sana dalawang puso mo, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana dalawang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Ngunit kung isa sa inyo'y mawawala, di magkakaya, ang hirap na nadarama. Kahit alam ko, darating din ang araw na pipili ako. Kung siya na nga o kung ikaw, sana dalawa ang puso ko, hindi na sana nalilito. Kung sino sa inyo sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Sabay tayong dalawa, Jay. Ang hirap pag may gusto ko, no? Na ayaw sa'yo. Nakaka-heartbroken. Minsan na lang ako maglabas ng aking saloobin, pero heartbroken. Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana kailangan pa pumili sa inyo. Sana, oh sana. Sana dalawang puso ko. Nawala yung gutom ko. Diba, masarap sa pakiramdam yung nilalabas mo yung sa loobin ko. At least, hindi ako nahiya magsabi. Wala naman. Hindi ako nahiya magsabi kay JR. Ayan, JR. Next song para sa iyo. Ito talaga para sa iyo. Para sa iyo talaga to. Ang saktong-sakto to sa iyo, JR. Seryoso ako, JR. Seryoso ako. Hindi ko alam yung kanta, pero kakayanin ko.
Ipagpatawad mo aking kapangahasan. Pinipili ko sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo magkatagpo. Dito pa sa live si Stress. Ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. JR, ipagpatawad mo ako may naguguluhan. Seryoso, di ka masisi na ako ay pagmahal. Di na dapat na ako pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Minahal kita agad. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Wala, iniwan ako ni Gia. Nandiyan pa pala siya. Sorry naman, JR. Hindi ko pinakita. Seryoso nga ako, JR. Huwag kang ano dyan. Seryoso ako. Minsan lang ako magsabi ng saloobin ko, pero seryoso ako. Ay tugal-tugal. Sana naman ipagpatawad mo. Kabilisan ko. Ngunit ang lahat ng ito'y totoo. Ngunit ang lahat ng ito'y totoo. JR, seryoso ba ako? Minahal kita agad. Minahal kita agad. Ipagpatawad mo. Ipagpatawad mo. Minahal kita agad. Balikan ko na. Naiiyak ako sa kanta. Hindi naman ako pinapansin ni Gia. Minsan mo lang ako makita, JR, na ganito. Seryoso ako. Seryoso ako, ate. Alam mo, ate, minsan lang ako mag-voice out ng nararamdaman ko. Pero ito yung napala ako. Ba't ganun? Hindi ka tanggap-tanggap. Hindi ka tanggap-tanggap. At ako'y naiinis. Gusto ko umiyak dyan. Pero seryoso talaga ako. Seryoso. No heart, no joking. No joking. Wala ka dyan, Gia. Paano to kantahin? Nagpay siyang maghiwalay. Okay. Ayaw ko na. Ito, tama to sa'yo. Nagpaalam pagkat hindi tayo bagay. Siguro yun, no? Basahin ko na lang, JR. Basahin ko na lang yung lyrics para sa'yo. Tugmang-tugma sa'yo. Top Hits Karaoke. With feelings pala. Ang title is Nakakapagtaka ni Haji Alejandro. Una sa lahat,
Heto na. Walang tigil ang gulo ng aking pag-iisip. Yan, sa aking pag-iisip na. Mula nang ikay, makita ko sa live ni Sestress. Nagpaalam pagkat hindi tayo bagay. See, gaano yung kasakit sa akin? Nakakapagtaka, di ba? Yan, sabi niya dito nakakapagtaka. Kung bakit ganito ang aking kapalaran, hindi ako pinalad sa iyo. Di ba't ilang ulit ka nang nagpaalam? Ngayon pa lang ako magpapaalam sa iyo eh. At bawat paalam ay puno ng iyakan. No, I will not cry today. Maybe tomorrow. Nakakapagtaka. Nakakapagtaka. Yan yung lyrics. Di ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan walang hanggang katapusan? Bahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahal, magbabasa na lang. Ba't di tayo magkasunduan? Ayan, may question mark pa, magkasunduan. Walang tigil ang ulan. At nasaan ka araw? Saan bang araw? Na paano ng pag-ibig sa isa't isa, JR? Bakit? Wala na ba? Nananatili na nga. Wala na bang pag-asa? I don't think so. Nakakapagtaka. Eto, saan na napunta? Saan na nga ba napunta? Di ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at pusong tigang, wala nang maibubuga. Tigil ako nakakapagin ng ulam. Chia, wag ka makinig yung kay ate, ah. Baka pagkamalan ako ng kukulam. No, hindi. Anong gusto mo, ate, pakinggan? Napahid ng mga luha, damdamin at pusong tigang, wala nang maibubuga. Wala na akong maramdaman. Bakit? Bakit walang maramdaman? Kasi nga, walang pakiramdam sa GI. Kung tunay tayong nagmamahalan, ipaglalaban mo ako kahit dyan lang sa chat box. Bakit di? Bakit hindi mo ako pinaglaban kahit konti, kahit kapiting? Anong mali? O sadyang ayaw mo talaga? I don't think so. Kung magugustuhan mo ako, the way I speak, the way I talk, the way I am. Hindi ko alam kung magugustuhan mo. Wait, seryoso ako ate. Ito yung una't huling pag-ibig ah. This is the una't huling pag-ibig, GR. Ayaw ko na talaga. I will stop my feelings. I will stop my delusion free. So, hindi na ako magkaganon-ganon. Una't huling pag-ibig. Ano man to? Basahin ko na lang para sa'yo, JR. Basahin ko na lang ulit. With feelings, with feelings. Para naman maramdaman ko kung gaano ako nasaktan. Kung gaano ako napahiya dito sa live ni Stress. Dahil ako hindi mo sinagot. Di kita malilimutan. Yan. Sorry. Ikaw ang tangi kong kailangan.
Pag-ibig ko'y, ano ba yun? Pagkaasahan? Sadyang ikaw lamang. Lagi kang nasa isipan. Aking napapaniginipan. Tingnan mo yon? Ang alaala mo'y walang hanggan. Walang hangganan. Araw man ay lumilipas. Patuloy na hindi kukupas. Pagsuyo ko'y lalanging tunay. Malinis at wagas. Tingnan mo yan, GI. Ang ganda. Pero bakit? Dahil habang mayroong bukas, sa puso ko'y ikaw ang lunas. Ano, tula na tatalapati. Sa Diyos. Dahil ikaw lang ang una ko't huling pag-ibig. Sa piling mo'y walang ligali. Ika'y nag-iisa sa aking buhay. Dahil ikaw lang. Yun. Ang una ko't huling pag-ibig. Hindi ikaw yung una. Pero pangalawa, pwede ba? Pasok ka sa pangalawa. Go tayo for the second. Di kita ipagpapalit. Di kita manilimutan. Di kita malilimutan with heart feelings. Yun talagang yung pisang-pisa. Ikaw ang tangi kong kailangan. Pag-ibig ko'y pagkaaasahan. O diba? Sadyang ikaw lamang. Lagi kang nasa isipan. Aking napapaniginipan. Ang alaala mo'y walang hangganan. Dahil ikaw lang ang unang ko't huling pag-ibig. Diba ganda? Sa piling mo'y walang ligali. Ika'y nag-iisa sa aking buhay. Charot. Ipaglalaban kita hanggang kamatayan. Dahil ikaw lang ang unang nabubulol na ako. Ang aking langit kailang kumay. Di kita ipagpapalit, yo. Dahil ikaw lang ang una ko't huling pag-ibig. Nawala na si Gian. Iniwan ako ni Gian. Wala, iniwan ako ni Gian. Wala man ang pasabi. Pumandata talaga si Gian pag nagpunta to sa live stream ko. Hindi ako makakagaling sa live stream. Huling pag-ibig naman na sa si Gian. Aking langit. Kailangan po may hindi kita ipagpapalit. Paano ba tunog nito? Kailan may di kita ipagpapalit. Lumayo ka man sa akin. Ito na, last na to ha. Sister, this is my last veranda. Ay, hindi, paabutin natin ng 11 hours. 11 o'clock ng gabi. Pero ba tayo? 13 minutes. 全天候抑制霉菌搶答。 Ayun na, ayun sa akin ni Chia. Inom ka ng gamot. Tres dito ako kay dito kay si Stress nagwalwal. JR, where were you? Lumayo ka man sa akin, JR. At ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapon may pag-asa. Mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo. Diba? Tama-tama diyan. Mahal ko pagsasaan tama naroon. Hindi ko kaya gantahin. Itulain ko na lang. Para sa iyo. Naghihirap man ang aking damdamin. Nagmamahal pa rin. Char. Sa iyo, Gilio. Oh, di ba? Limutin man kita, hindi ko magagawa. Hindi pa rin ako magsasawa. Nagbabago pa lang. Ang pag-ibig ko sa iyo'y laging kasama. O, Chia, laging kasama. Mga sandaling ligaya. Lagyan natin ng daking. Idakig natin. Ayun,
Sana ay di na natapos pa. Wala nang nais pang iba. Iniwan na talaga ako ni JR. JR, I hate you. I hate you na JR. Nang iwan ka. Sa gabing alaala, nalulubay pagkat wala ka. Ang yakap mo'y aking inaasam. Sana'y maulit. Pangmuli. Char, mahal ko. Pagkat saan ka man naroon, tindig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, kilim. Limutin man kita ay di ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Ang sarap ng tulog ng aso ko. Gee. Pag kumakanta ang musik, ang pangsarap-sarap ng tulog. Oo, may pahilig-hilig ko siya. Hindi pa ako nakainom ng ganito Lalo na pag nakainom ako. Tuluyan lang tayo'y di magkita. Umaasa pa rin ako, sinta. Pagkat mahal kita, manali ka. Walang katulad mo sa buhay ko. Ikaw lamang ngayon, bukas, kailanman. Naririto ako, asahan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Diba? Tama sana kay GR. Kaya lang wala Iniwan tayo. Iniwan ako ng parang rubbish. Wala mo lang paalam. Lagi mong kasama. Diba? Hindi ko na natapos yung ini-edit. Ganda pa naman kaninang ini-edit. Ano, Sisi? Mag-end na tayo, Sisi. Mag-end ka na ba, Sisi? Ikaw, Sisi. Kasi wala na si GR Wala na akong sasabihan ng aking pagmamahal. Sisinga ko na lang. Isinga ko na lang yung sipon ko. Sabi ni GR, malapot to yung pagmamahal ko Isinga ko na lang yung sipon ko. Isinga ko na lang yung pagmamahal ko kay GR. Para lumabas. Sis IP, no? Magsinga na lang ako. Lang yan si GR. Nag-iiwan ng wala sa oras. Mag-end na tayo, Sisi. Ubus ang tissue. Oo, Sisi. Naubos ang tissue. Hindi ako pinansin Ang dami kong effort. Alam mo yun? Ang dami kong effort ngayong gabi. Tapos hindi man lang ako pinansin ni JR. BIP, ano na balita sa bayo? Hindi pa yata si sis IP Hindi pa yata siya ano ba yan? Hindi pa yata siya nag-re-apply. Yan, sige, naka 3 hours na. Basta na all naka 3 hours na. Sugar. Umaatungan si Sugar sa tayo. So, ayan guys. Marami ka ipot Ano yun? Anong ipot? Anong ipot? Ano ipot? Hindi yung pupunta si JR sa bahay ko. Hindi yung pupunta si JR sa bahay ko. Work kami ni JR. Hindi na yung pupunta sa akin. Tapos nandito lagi si sir ko. Oh. At saka hindi ako makaganon. Hindi ako makaganon ng sa bahay ko. Kasi pag nag-live ako sa akin. Although na gusto ko sana yung natural na live. Yung ako, I will share talaga yung totoong ako. Kaya lang minsan, syempre, I'm not sure sa mga iisipin ng iba. Kasi siya ba, alam naman niya kung ano ako Yung mga friends ko na sa amin, alam naman nila kung ano ako. Kung gaano ako kakalong. So, syempre, may mata. Hindi naman, alam naman yun. Wala naman siya ba ako, wala naman parang, pero hindi ako maka-voice na maka-joke na mga ganito kasi syempre
Mahirap na. Nire-replay niya yung live ko. Nire-replay niya yung live ko. Okay lang, nakikita ba yung save. Tapos malala pala. Ang malala pala, uy, Sisi, mag-mute ka, Sisi. I-mute mo tong live mo kasi baka mamaya nandito siya. Kasi di ba friend ka niya, sinubscribe ka niya sa ano? Sinubscribe ka niya. Uy, Sisi, i-mute mo to ha. O mamaya, pag binaway ako na, alam na. Sige na, Sisi. Mag-end na tayo. Ayun, guys. Let's end our discussion for tonight. kasi baka mamaya magisingin yung isa. May stock ka dito. Tapos biglang ma-replay yung live mo. Ayan, Sisi. Si Stress. Thank you, Sisi, for letting me in your live stream. Sana nag-enjoy sila sa ating entertainment sa ngayon, lalo na kay GR. Inom gamot ha. Wala. Gusto ko sana pulang kabayo. 'Di ba? Pag nasa mood ako, I will do my best. Si GR, lang hiya ka, nang iwan ka. Ang ganda pa naman nung sinabi ko sa'yo kanina. Yung last message ko para sa'yo, tapos tinulugan mo ako na wala sa oras. It's not fair. Pag mga ganyang bagay, magpaalam ka. Para naman hindi ako nag-i-effort dito kakawalwal na para sa'yo. Actually, para sa'yo lang naman, ikaw lang naman yung ideal man ko dito eh. Tapos, bigla mo akong tinulugan. That's not fair. Noted. Nantong na si GR. Ayan, thank you. Ito na. Seryoso na to. GR, sorry. Sorry, just lang tayo dito. Good vibes lang tayo. Sorry, ikaw yung napag-anuhan ko ngayong gabi. Hopefully, huwag kang magsawang mag-support kay si Stress. Kahit nandito ako sa live stream, huwag kang Ay, sorry, bawiin ko na lang, sorry. Ay, hindi pala, seryoso pala ako. Sagutin mo na kasi ako. Para naman hindi ako hindi nababalisa yung hindi nababalisa yung utak ko. Sige na, at ako yung papaalam na. Okay lang yun. Ayun, naman sa ugi talaga parang hindi mo sinasabi lang, parang sinasabi mo lang na na ayaw mo sa akin. Parang ganoon yun eh. Yun talaga yung direct na sagot. Okay lang yun. Yung mga ganyang sagot, okay lang yun. It's okay, it's fine. Parang yes, tama ka ate, we never know, di ba? Malay mo someday, GR, someday. GR, I always better. I always better. No, pala, walang nakikinig. Basta I always better. Malay mo. Pag ginaway ako, GR, saya ako tatakbo. Ikaw yung crying shoulder ko, ha? Don't reject me, ha? You must be accept me. Accept me as a friend, as a crying and close the window. O siya, sige na, baka maging seryoso yung mga tao dito, maging seryoso yung usapan eh. Kahit naman seryoso ako, pero yung iba, alam ko hindi naman seryoso sa kanila yung mga sinasabi ko. Pero ako sa puso ko seryoso. Sa isip, sa puso, at sa pananalita, seryoso. Ayan, thank you everyone. Bye-bye. GR, magagano na kasi magpa-practice na ako, GR, ng gano'n. GR, magpa-practice na ako ng dalawa na para, kasi lagi kang, yung isa, laging isa. So, pag in-accept mo ako, dalawa na yun. Ayan, Sisi, thank you everyone. Good night na, good night. Hopefully, GR, don't be so serious. Hayaan mo ako na lang yung maging seryoso, wag ka na lang. Mag-live ka na.
Ano, itutuloy ko ba? Itutuloy ko ba sa live ko? Hindi. Doon tayo sa kabila. Charot. Wag. Sure ka ba? Ano yan? What do you mean by that? Parang may kapalit na si Mingming mo. So, okay na, accept ko na yun kahit accept ko na yung kahit ganun yung tingin mo sa akin. Is parang pusa. So, at least, siguro naman, medyo cute-cute na pusa. Charot. Pagka masira ang buhay. JR, dito lang tayo kay Good night, Sisi. Alam mo, Sisi, inom ka ng Chinese medicine, ha? Mas maganda yung Chinese medicine mas Portuguese. Minsan lang ako, sa totoo lang, JR, minsan lang ako maging seryoso. Minsan lang talaga ako maging seryoso. At saka, minsan lang ako mag-good vibes sa lalaki ng ganito. Hindi mo alam kung seryoso ako or ano. Pero, nasa akin na lang yun. Pero actually talaga, I'm very curious talaga sa'yo. Minsan totoo yun, minsan nag-stalk ako. At least alam mo na, di ba? May nag-stalk sa'yo minsan. Kaya minsan nasa live mo lang ako, hindi ako nagko-comment. Minsan dumadaan din ako, nagko-comment din ako. Siguro nakikita mo naman nagko-comment ako. Heart lang. Kasi yun lang yung kaya ko, heart. Kasi alam ko di mo naman ako papansinin. Kaya Zoom. Seryoso ako, isa lang mo ko, Gia. Ayun, bakit dumating sa paharang, sa pasalang. Ayun, mag-i-end na talaga tayo. Parang ayaw ko mag-end kasi andito pa si GR, nagising siya di ba? Parang ako nakainom ng 10 buti. GR, hindi ako lasing baka sabihin mo naman, nagsasabi ako lasing, hindi ako lasing. Minsan lang talaga ako maging seryoso. Ayan, sige na. At wag na kayong Kanino, ate? Kanino? Sino yung may live? Huwag ka sumunod, GR. Anong oras na? 11:00 na. Sa'yo, magla-live ako. Naubos na yung tissue ko. Malapot yung pagmamahal ko kay JR. Lumapot yung pagmamahal. Ay! Si Stress. I-mute mo to, Sisi. Mute all mo, Sisi, ha? Kasi baka, sige, mag-end ako ng kahit 30 minutes or 1 hour. Until 12 p.m. Sige na, guys. Sisi, thank you. Kahit wala tao. Bye-bye na, everyone. Sisi, na ako. JR, bye-bye. JR, bye-bye. Bye, JR. Si JR lang nakikita ko dyan, ha? Bye, JR. Bye. Magbaba na ako, Sisi, ha? Bye-bye.